kangol. Shout out ko sa akong amigo ko babata. Naka sa Canada karon si Mr. Joel Tunday kay kasing nga nihatag siya og donate or sponsor siya nga makapalit og mga gamit pang basketball training mga kangol. So Joel Tunday, amigo, nadawat ako ang kwarta kahapon niya. Nipalit ako og mga gamit sa pang basketball. So alit mga kangol ato ay ipakita ang mga napalit na to nga mga gamit sa pag-training sa basketball mga kangol. So, kapalit ang mga bula. Kapalit ang bula rin mga kangol. Mga bula. Natin, kapalit ko tag mga agility cones. Tapos tayo mga disc. Disc. Isa ni? Kaya basta kayo magamit eh. Whistle. Tapos tayo mga professional timer. Ngayon, magamit ko na ito sa training. Whistle. O kuhan po kaning agility ladder. Agility ladder. Tanahon ito ka rin mga kangol. Ano magamit sa pang agility kuhan. Agility test. So once again, Mr. Joel Tunday, daghang kayong salamat sa imong gidonate nga mga basketball training equipment mga na magamit nato sa pag-training sa mga bata diri po sa barangay sa Barangay Kandahik. So mao ni ato ang sumusunod ng mga basketball player. So kutob sa mga mahimo mga kangol natay naunanaan nga ato silang igabayan nga at least ma-develop nila ang mga basketball skills nga kuan sila, mag-guidan sila na the same time layo sila sa mga kuan ba, mga bisyo na overuse sa mga cellphone sa uban bang mga kuan sa gawas mga kangol. So ato sila kuan nga ma-love nila ang basketball. So pinaagyan ni sa donation magka-kuan ta libre ra mo training ka sa mga bata diri sa atong barangay nga libre ra mga kangol. So wala, let's go na ta, let's go.